Ang topic natin ngayon ay Basics of Concrete. Isa ito sa pinaka-importanteng topic sa civil engineering kasi almost all structures na may encounter natin sa practice ay made out of concrete. Makikita mo to evidently sa paligid if you are a keen observer. So, it's good to have a sound knowledge when it comes to concrete. Sa video na to, i-discuss ko ang basics or primer para mag-serve as your starting point sa study ng concrete. So, let's start! Isa sa pinaka-popular at widely used na construction material ay ang concrete or specifically cement concrete. Ginagamit ito sa mga kalsada na dinadaanan natin araw-araw, sa mga bahay natin, sa mga dams, bridges, buildings at marami pang iba. Kahit pa noong unang panahon, ginagamit na ito ng mga Romans sa kanilang mga infrastructures na hanggang ngayon ay nag-exist pa. Maraming advantages or pros sa paggamit ng concrete. Una dito ay mura. Compared sa ibang construction materials, halimbawa, kumpara sa bakal, malayong mas mura ang concrete at ang mga ingredients sa paggawa nito ay readily available sa nature. Dito sa Pilipinas, ang mga bato at buhangin ay abundant sa ating mga ilog. Pangalawa, matibay or durable. Depende sa timpla at tamang ingredient na ginamit, ang concrete ay may mahabang lifespan. Ang Roman concrete ay evident na kaya nito tumugal ng libong taon. In theory, ang modern concrete, meaning ay mga structure na nakikita natin ngayon na gawa sa concrete, ay may design life from 50 up to 100 years. Pangatlo, less maintenance compared sa steel na kailangan mo i-maintain ang pintura para hindi kalawangin at sa kahoy na kailangan mo i-treat para hindi ito mabukbok or anayin. Pangapat, mabilis i-construct. Baka sabihin mo, hindi totoo yan. Mabagal ang construction ng concrete kaysa sa steel. May nakita ako na tinatayong steel frame building, ang bilis nila ginawa. Well, tama ka, mabilis i-construct ang steel. But behind the scene ng nakita mo, bago nila dinala yan sa site para i-construct, ay dumaan mo na yan sa detailing and fabrication. So, basically, yung fabrication time and construction time ng steel, pag pinag-add mo, ay halos equal din sa time ng construction ng concrete building. Panglima, fire resistant compared sa wood and steel. Ang concrete ay non-combustible or hindi nasusunog at may slow rate of heat transfer. Obviously, ang kahoy ay madaling masunog, especially kapag hindi fire resistant treated. Ang steel naman, although hindi ito nasusunog, pero kapag na-expose ito sa extreme temperature ay lumalambot or natutunaw. Isang magandang example ay ang nangyari sa World Trade Center sa New York na natunaw ng aviation fuel ang structural frame. Kaya may mga codes na gaya ng International Building Code or IBC na nagmamandate na kailangan ang mga structural steel frame ay dapat lagyan ng fire protection para ma-mitigate ang failure na kagaya ng nangyari sa World Trade Center. Ilan lang ang mga nabanggit ko sa mga pros ng concrete. Marami pa yan if you will do your research. Tingnan naman natin ngayon ang cons or disadvantages ng concrete. Kagaya ng ibang construction materials, hindi ito perfect. Meron din itong mga limitations. Ilan lang dito ang babanggitin ko. Pinakaunang disadvantage ng concrete ay ito ay brittle material. Meaning, isa itong matigas na material pero madali itong mabasag or mag-crack. Pangalawa, ito ay may low tensile strength. Although mataas ang compressive strength ng concrete, mahina naman ito sa tension. Yun ang rason kung bakit nilalagyan ito ng reinforcement bars. More on this later sa next video ko about fibers. Pangatlo ay slow or long curing time. It will take 28 days or almost a month para ma-attain ng concrete ang full design compressive strength nito. That is why hindi agad tinatanggal ang mga forms pagkatapos ito mag-hardened or tumigas after a few days. Especially sa mga structural members kagaya ng beams and slabs. Kaya kapag nakakita ka ng construction ng multi-story building na iniwan ang mga forms, usually 2 floors below, ito ang rason doon. Pang-apat, kailangan ito ng matinding quality control. Ang quality control ng concrete ay importante para masigurado na compliance at ma-meet ang design criteria. Kung sa tingin mo, simple lang ang topic about concrete, baka sabihin mo, pinaghalong semento, buhangin at tubig lang yan. Pero mali ka dyan, there is more to concrete than just mixing cement, sand, gravel, and water. Actually, there is a dedicated science involved sa study nito which is called concrete science. Ang mga i-discuss ko dito is just a surface of this broad topic. Ngayon, punta naman tayo sa materials. Dito sa Pilipinas, ang most common type ng cement na mabibili mo commercially sa mga hardwares ay ang type 1 cement or otherwise called ordinary Portland cement. Meron pang dalawang type which is type 1P na combination ng ordinary Portland cement and pozzolan cement, and the type P which is purely pozzolan cement. Ang type 1, type 1P, and type P cements ay mga normal or general purpose types ng semento. Ibig sabihin, ginagamit ito sa mga area na walang masyadong exposure ng mga harsh chemicals kagaya ng sulfate. Meron pang ibang types as per ASTM C150 which is ginagamit if may special requirement ang project. For example, kapag ang structure ay exposed sa alkali metals kagaya ng sulfate. In my personal experience sa Saudi Arabia, ang lupa doon ay meron concentration ng sulfate. So, ang naka-specify na cement na gamitin sa project is either type 2 or type 5, which are sulfate-resistant cement. Ang type 3 or high early strength Portland cement ay ginagamit sa mga projects na tight ang schedule or kung ang structure ay kailangan nang gamitin or magkarga ng load as soon as mag-harden yung concrete. Malalaman mo ito kung bakit mamaya pagdating natin sa curing. Technically, merong two types ng aggregate. Ito ay ang fine aggregate na sa layman's term ay buhangin and ang coarse aggregate or bato. Obviously, ang buhangin ay dapat pino at malinis. Wala dapat halong lupa, specifically silt or putik at clay. Dapat wash sand ang gamitin na panghalo sa concrete. Pagdating naman sa coarse aggregate or bato, hindi basta-basta bato ang ginagamit sa concrete mix. Dapat ito ay matigas and meron itong size limitation. Depende kung saan mo gagamitin ang concrete mix. Kaya nakikita mo sa mga gumagawa ng mga bahay, sinasala or in-screen nila ang mga bato at buhangin gamit ang chicken wire mesh. Sa mga materials engineer, they have a way to classify ang fine and coarse aggregate which is ang sieve analysis. Pero ito ay nire-require lang sa mga malalaking projects. For small projects kagaya ng bahay, we don't usually do this kind of test. Otherwise, it will add to the construction cost. Nakakabili naman tayo ng readily available na aggregate sa mga sand and gravel suppliers or mga crusher plants. Sa coarse aggregates, recommended ang crush stone over a plain river stone. Ang river stone kasi ay may smooth surface compared sa crush stone na may rough surface at may higher abrasive properties na nakakatulong sa strength ng concrete mixture. Aside from dapat potable ang gamitin, there is one critical factor na kailangan i-consider when adding water to the concrete mix. Ito ay ang water to cement ratio. Ito ay pinaka-importanteng factor sa strength development ng concrete. Ang mas maraming tubig sa concrete mix ay nakakapagpababa ng strength nito. So, mali yung ginagawa, lalo na yung mga maliliit na projects na walang technical supervision, meaning walang engineers na nagbabantay, na ginagawang parang sabaw ang mixture. Ang rason nila kaya ginagawa nila ito is para sa workability. As engineers, we don't allow this practice. May paraan para ma-check kung sobra ang tubig sa mixture. Ito ay ang slump test. Ang allowable slump ng workable concrete ay 10 cm or 4 inches below kapag vibrated and 5 inches naman kapag hindi vibrated. May paraan para ma-increase ang workability ng concrete mix na hindi kailangan magdagdag ng tubig. Ito ay ang pag-add ng super plasticizer which is type ng admixture. May mga iba pang types ng admixture as per ASTM C494. Ito ay ang method ng pagtimpla ng concrete para makakuha ng tamang proportion ng mga ingredients para ma-meet ang design strength and workability. There are several methods of proportioning. Siguro familiar ka sa 1:1.5:3 and 1:2:4 na concrete mix na ginagamit usually sa mga small project. Ang tawag sa method na to ay volumetric. Traditionally, gumagamit tayo ng kahon na may sukat na 1 foot by 1 foot by 1 foot. Ang ibig sabihin ng 1:2:4 ay 1 bag of 40 kg cement, 2 boxes ng sand or fine aggregate, at 4 boxes ng bato or coarse aggregate. Assuming sinunod mo ang recommended water to cement ratio, ang mix na to ay may approximate compressive strength na 21 megapascal. Dito sa method na to ay walang specific or fixed na volume ratio ng mga concrete ingredients dahil ang mix ay nakadesign sa specific concrete strength requirement ng project. This method of proportioning is done by weighing, which is more accurate kaysa sa volumetric method. This is done usually by trial mixes. Ang method na to ay ginagawa ng mga materials engineer sa laboratory, which is usually nasa batching plants. This is the most acceptable method ng proportioning for large-scale projects. Traditionally, ang mixing ay ginagawa manually, which is acceptable sa mga small projects kagaya ng mga bahay. Another method is by the use of one bagger mixer. This is better than the manual method when it comes to proper mixing. Pero kagaya sa manual method, this is only acceptable for small projects. Ang standard method na ginagamit sa mga malalaking projects ay ang paggamit ng batching plant and truck mixers or transit mixers. Ang concrete mix mula dito ay tinatawag na ready mix concrete. Maraming advantage ito over the last two methods. Isa sa pinaka-importanting advantage is ang quality and consistency ng mix dahil ang mixing process dito ay controlled sa batching plant using high-tech equipment. May dalawang testing and sampling na ginagawa sa quality control ng concrete. Ito ay ang slam test na nabanggit ko na kanina and ang compressive strength test. Ang slam test is guided by the ASTM C143 at ang compressive strength naman ay guided ng ASTM C39. This will vary depende sa scale ng project, but as a general rule of thumb sa pagbubuhos, it shall be at all times done in such a way na ma-avoid ang segregation ng mga aggregates at dapat ang area na bubuhusan ay malinis. Meaning walang mga foreign materials na pwedeng maka-affect sa strength ng concrete. Sa mga small projects, hindi ito masyadong komplikado. But when it comes to large projects which requires large volume of concrete, this will get complicated. You have to be mindful with the interval of delivery, mixing time, type of concrete mixer, how much time do you have to discharge the mix on the mixer, and so on. I suggest na basahin mo yung DPWH Blue Book, especially under item 405 kung meron kang access nito. It is one of the best reference na pwedeng basahin. Ang proper curing ay importante para ma-achieve ng concrete ang required durability and strength. Madalas tinitake ito for granted or minsan hindi lang alam na kailangan pala ito gawin. May misconception, especially yung mga non-technical na person, na kapag tuyo na ang concrete ay matigas na ito, but it is not. Mas nagka-crack ang concrete kapag mabilis matuyo. Sa Saudi, which is known na mainit, especially around June to August, hindi kami nagbubuhos during the day to avoid rapid curing. Lalo ang mga binubuhusan namin ay mga massive structure. Kagaya ng nabanggit ko kanina, malaki ang role ng tubig sa strength ng concrete. Ito ay tinatawag na hydration process. Kaya dapat hindi hinahayaan na mag-evaporate agad ang tubig. There are several methods of curing concrete. Ang pinakamadali ay ang pag-spray dito ng tubig at maintain na basa sa loob ng 7 days. Ang iba pang method ay ang pagtakip ng plastic sheet or ang pag-spray ng curing compound. So that's it for our basics of concrete. At kung hindi pa kita subscriber at interesado ka sa mga topic na kagaya nito, please do subscribe and click the notification bell para ma-notify ka every time na may bago akong uploaded na videos. So thank you very much for watching.